isang malakas na bagyo ang tumama sa iba't ibang lugar dito sa West Coast, sa Northeast ng Estados Unidos. Kabilang na rito ang Los Angeles, California. At tinatayang, alam mo, 65 milyong katao ang naapektuhan dahil dito sa malakas na bagyo na may kasamang malakas na hangin, pag-ulan at baha at bagyong taglamig or yung